Oh, welcome mga pre, ha, pre. Kami karon Grupong Boyax na nag-go tripping. Pawala sa mga unsa na mga kubulsitan sa kinabuhi, ha. Anyway, amuan ni karon laag mi sa Mati. Tirada mi dito. Sa mga gusto mag-travel, travel lang mo, pawala sa problema. So, together with my friends, ako ang Grupong Boyax. Later guys, magkita ta sa Mati mga pre, ha. So, enjoy, watch our videos. Okay. Bye-bye. Adam. Enjoy lang. See you sa Kwan. See you sa Mati. Okay, hello mga pre, namin karon diri sa Davao Oriental, no. Nag-stop over mi kagdali to have a break, then kadto mi sa Mati. Then nando na mga amigo na to, ha. Okay, this initiative sa Grupong Boyax Adventure naman, Grupong Boyax Adventure, para to share with you the places na gusto po na mo atuan, na experience pa na mo. Even though namo dira karon, at least ma-enjoy ta. So that's it, bye. Okay, nanamis na, no, ha? Even though namin ka ng gamay na problema kanina, pero na-overcome na mo. Anyway, enjoy, naka-picture taking at mga... Kani siya, hindi mo, gikan ni... Foreigner ni siya. Half Pinoy, half Malaysian. So, naka-enjoy mi guys, ha?
nasa dali karon, wala siya pagpakabana, may video-video ta. Ibig sabihin na chill kay ang moment. Later, buhat mi og mga videos, ay magtugtog sila, mag-jam mi. Ana nga mo ang buhaton karon. Wala mi ilaw una problema, wala mi una trabaho, wala mi una uban pa. Mag-celebrate lang mi sa mong friendship. Namin diri to chill out, namin diri to celebrate the moment and amo ang i-experience ang nature diri. Nice kaya ang place actually. Nadiri sa karon no dili magpa-disturbo no. Nadiri sa karon. Dili sa mapakialam kaya nag-chill me. Anyway, guys, I hope you're here. All of my friends sa Grupong Boyax will celebrate with us. And guys, this is amazing place. Mati is an amazing place. That we belong together, the settle with the trappings of love. I'll be captivated and hand from your lips to stay. Forever, I'm sorry I can't be perfect. Now it's just too late. Now we can't go back. I'm sorry I can't be perfect. Nothing's gonna change the things that we say. Nothing's gonna make this right again. Put love in me. Down to the heart, snapping it up from the West Coast stuff. No one taking you high. Come to the sky, come on, let's fly. Shines from the heaven to know life can be sweet, so green and so young. Everybody my brother's again. If you got the ganja, then pass it, my friend, with the moonshine. We can always come up. We can always get up. We can always get up, This time, let's do it right. Sweet child. Start over again. No one ever said it's gonna be easy, yeah. Start over again. But this time, let's do it right. I love you, Max. Putang ina! Good day mga pre. Welcome sa Grupong Boyax, sa Grupong Boyax Organization, sa Grupong Boyax Organization. Kami ang Grupong Boyax. Kami diri mi sa resort, diri sa may Mati Davao Oriental. Kauban ng mga friends. Diri mi karon sa private resort kani sa Casa Blanca. Diri sa Mati. Then vlog meet para share sa inyo ang mga activity diri, ang mga event nga nahitabo diri, mga enjoyment experiences. And today, gabi last night na mo gabi unya
magpusid mi sa ka venue sa DSR, Dahican sa resort. Makita ta dito niya. Enjoy lang mo and daghang salamat suporta mga pre. Ayos, tara. Okay, mayong adlaw sa mga pre. May buntag, dirita karon sa Mate. Pras ka ganina, hihikan ta sa isa ka private resort sa Casa Blanca resort. Nata diri karon sa asa mong gingon ganina diri sa DSR, Dahican Surf Resort. Enjoy ta diri. Isa ni sa pinaka the best nga resort diri sa Mate. Tourist spot. Gwapo kayong place diri. Dapat makaadto jud mo diri. Tara. Okay, welcome sa Grupong Boyax live session, Grupong Boyax Organization. Kaya mga tropa na to, kauban diri. Come on. Yes. Yes. Hi, mother. Come on, let's walk along. Yes Lord, yes Lord. Amen! Jesus is our Savior. Amen! Hello mga pre, padayon ta. Hearts Tira, welcome sa Grupong Boyax Organization ng Salamong live session. Muna ni view sa tuwang Mate sa surf capital diri sa tuwang Davao Oriental. Diri sa Mati Resort, diri sa Dahican Surf Resort. Nadya mga tropa, atong mga igsoon diya. Atong i-welcome karon ang atong tanawon, ila-ila atong mga igsoong musikero. Padayon pre, padayon lang. Si Digong sa Grupong Boyax. Si Tatot, dati Nairud, karon sa Alpas. Alright, siya na kayo. Enjoy mga pre, follow lang me, one time lang. Salamat. Ay, mga adlaw, sa atot ni Edward, sa atot lang mo ang kuhan, ang Grupong Boyax, so like and subscribe sa ilang YouTube channel, bye. Thank you. Welcome. Hi guys. Namin talaga sa Dahican. This DSR. Dahican Surf Resort. Siyempre, mga tropa, ingaw kayo. Jam-jam, medyo init ng kamay, wala kami naligo. Actually, gwapo kayo ang place dere. Kaysa katong dito sa dati, kaya ang dito man god, wala may madungog nga, ano? Wala may madungog balod. Sige lang, may kadungog ibon-ibon do. Tweet. Nana lang yung tao. Diri, okay kayo siya diri, kaya medyo, kasi pa, nana gid ba? Gwapo kayo diri, bay? Lagi, promise. Sure gina siya, oh. Tanawa sila. Ito, tanawa. Ipakita siya mga namod doon. Si katawa, tanawa mo. Si katawa ba? Pinapinjuya niya. Tinudin yun. Pusing ba yun? Pusing. Hiyak! Tapos, siguro mga 2 years siguro before ni nahitabo na pod. Nagplano may 2 years before. Wala na dayon, karon lagi siya na dayon. Muna nadayon siya, trawa. Grabe ka lingaw. Stress free, wala din may problema, okay kayo. Good kayo mong jam. So gina-invite na mo guys, para mo sa mong channel, especially sa Grupong Boyax live session o sa page na mo, paki-like lang, subscribe. Salamat kayo sa inyo. Okay, hello mga pre. Balik na mi. Mananghit lang mi. Nalami ka dun sa taon, lami ka pananghit ka ganina kay nagbisi. Dinalian na mong lakaw. Nalami ka sa sentro, pauli na mi.
Daghang salamat sa inyo tanan. Kami sa mo diri gikan sa Grupong Boyax. Kami suportahan ninyo. Watch, follow and subscribe sa muang YouTube channel and sa mong Facebook, Grupong Boyax. Salamat. Keep safe everyone and God bless. Earth Tira. Salamat.